ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها. Ano man ang kabutihan na pagbuksan ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa mga tao, para sa kanyang mga alipin, fala mumsika laha, walang sino man ang makakapigil nito. Wama yumsik fala mursila lah. At kung ano man ang pigilan ni Allah subhanahu wa ta'ala, walang sino man ang may kakayanan na makapagbigay nito, makapagkaloob nito. Walang sino man ang may kakayanan. Ito ang pananampalataya at paniniwala natin na once na ibigay sa atin ni Allah ang makakabuti sa atin, walang sino man ang makakapigil nito. At kung hindi niya ipagkaloob sa atin ang kabutihan, walang sino man ang makakapagbigay nito sa atin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sa lahat ng mga kabutihan na ating minimithi, ating pinagsisikapang angkinin, wag na wag nating kakalimutan ang panalangin at pananalig natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, kasi siya lamang ang may hawak at may kontrol nito, mga kapatid. Wala tayong kontrol dito, mga kapatid. At sa lahat ng iniiwasan natin na sakit, sakuna, problema, kalamidad, wag na wag nating kakalimutan ang panalangin at pananalig natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, dahil siya lamang ang may kontrol nito. Siya lamang ang makakapigil nito, wala ng iba. Kanyan ang mananampalatay. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, halos lahat tayo ay alam natin ang kumakalat na balita na ito. Patungkol sa coronavirus, patungkol sa sakit na ito. Hindi lang ito ang unang beses na mayroong kumalat na virus, bagkus napakarami ng viruses ang kumalat sa parte-parte ng mundong ito, mga kapatid. At ngayon, currently, sa kasalukuyan, mayroong virus na kumalat ngayon na nagmula sa bansang China, kung hindi ako nagkakamali. At ayon na rin sa mga balita, nakapasok na raw ito sa bansa natin. Kaya't ang mga doktor o kaya ang mga nagbibigay ng balita, kanilang inaunonsyo, kanilang pinagbibigay balita na mag-ingat tayo, iwasan natin ang magiging dahilan ng virus na ito. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ano ang pananaw ng Islam patungkol dito? Since mga Muslim tayo, mga kapatid, katuruan lang ng Islam ang dapat na tinatangkilik natin. Paniniwala lamang ng Islam ang karapat dapat na ating tinatangkilikin dahil tayo ay mga Muslim. Gawain lamang na tinangkilik ng Islam, paniniwala lamang na tinangkilik ng Islam ang dapat na ating tinatangkilik, pinaniniwalaan. Dahil sa tayo ay mga Muslim. Ano nga bang pananaw ng Islam patungkol sa mga viruses na ito? Sa khutbang ito, insha'Allah, malalaman natin, insha'Allah. Merong dalawang salita ng propeta sallallahu alaihi wasallam patungkol sa mga sakit. Umuman, generally, patungkol sa mga sakit. Unang salita ng propeta, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la adwa, walang sakit na transferable. Walang sakit na nakakahawa. Papaliwanag natin 'yan. Pangalawang sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, firra min al-majdhumi firaraka min al-asad.
Iwasan mo ang taong nagtataglay ng sakit na ketong sa katulad ng pag-iwas mo sa leon. Ibig sabihin, iwasan mo ito. Iwasan mo ang taong nagtataglay. Layuan mo ang taong nagtataglay ng sakit na ketong. Dalawang salita ng propeta sallallahu alaihi wasallam na marami sa mga tao ang hindi nila ito naunawaan o kaya ang pagkakaunawa nila ay contradict. Magkasalungat ang ibig sabihin. Kasi yung una, la adwa, walang nakakahawang sakit. Samantalang yung pangalawang sinabi, ibang sinabi ng propeta, iwasan mo yung taong mayroong sakit na ketong. So kung hindi, walang nakakaawa naman, bakit ipinagutos ng propeta na iwasan mo yung taong may ketong kung hindi naman nakakahawa? Siyempre mga kapatid, sa iba lang ito, naging contradict dahil hindi nila naunawaan ang dalawang salita na ito ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Yan ang bibigyan natin ng linaw ngayon mga kapatid. Unang sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, la adwa, walang transferable na sakit, walang sakit na nakakahawa. Ang ibig sabihin nito mga kapatid, ang sakit ay hindi siya mismo yung lumilipat sa tao. Hindi siya mismo yung lumilipat sa tao. Bagkos si Allah ang nagtatakda nito. Kung bakit mayroong nakakalipat na sakit. Hindi yung sakit mismo yung lumipat, palipat-lipat. Bagkos si Allah yung nagtatakda nito. Kung mayroong may sakit na tao at mayroong dumaan sa kanya, kung kagustuhan ni Allah na itakda na ito ay makahawa sa kanya, mangyayari yun. Pero kung hindi niya kagustuhan, hindi yun mangyayari. Yun ang kapaliwanagan ng unang hadith na walang transferable. Ibig sabihin, hindi yung sakit mismo yung kusang nagtatransfer o kaya humahawa o kaya lumilipat sa ibang tao. Bagkos kung ito man ay makahawa dahil yun sa itinakda yun ni Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi kusa, hindi yung sakit mismo yung kusang nagtransfer. Yun ang kapaliwanagan ng unang hadith. Na dapat ay maunawa natin mga Muslim. Kasi ang paniniwala natin ay paniniwala na napapaloob sa Quran at hindi paniniwala ng kung kani-kanino lamang. So ibig sabihin nito mga kapatid, mali pala yung pananaw ng iba na sinasabi nila na yung sakit mismo yung nagtatransfer. Nang kanilang pananaw, ang sakit mismo yung kusang naglilipat, lumilipat sa ibang tao. Maling pananaw yun mga kapatid. Bagkos ang tamang pananaw, ito ay nakakalipat ng dahil sa pagtatakda ni Allah, hindi dahil sa yung sakit mismo yung kusang lumipat na parang may sariling kakayanan o kaya parang may sariling utak. Bagkos ito ay kontrolado pagtatakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang kapaliwanagan ng unang hadith. Samantalang yung pangalawang hadith o kaya pangalawang salita ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farra min al-majdhumi firaraka min al-asad. Iwasan mo ang taong nagtataglay ng sakit na ketong kaya kitongin sa katulad ng pag-iwas mo. Katakutan mo yung tao, ibig sabihin, layuan mo yan. Bakit mga kapatid, ipapalayo sa atin ang propeta? Dahil kautusan ng Islam na ating layuan ang lahat ng mga bagay, mga gawain na pwedeng maging dahilan ng sakit. Naunawa natin mga kapatid, ipinapaiwas sa atin ng Islam yung lahat ng mga gawain, mga bagay na pwede magdulot ng sakit natin. Yun ang katuruan ng Islam. Yun ang pagkakaunawa natin sa sakit na ito. Kaya hindi masama na sundan natin yung sinasabi ng mga doktor na magmask tayo. Hindi yan masama.
hanggat sa ang paniniwala mo ay tama ang iyong paniniwala. Pero kung ang paniniwala mo, kaya ka nagmamask ay dahil sa iyong sakit mismo, yung may utak na baka pumunta sa iyo, maling paniniwala yan. Subalit kung ang paniniwala mo, ikaw ay nagmask dahil sa ipinag-uutos sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iwasan ang lahat ng mga bagay, mga gawain na pwedeng maging dahilan ng sakit. Korek yan ang paniniwala. So iwasan mo ang lahat ng mga bagay na pwedeng maging dahilan ng sakit. Samantalang ang iyong paniniwala, pananalig ay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag mong ibigay pananalig mo sa mask dahil maling pananalig yan. Doon ka nananalig sa mask samantalang nakakalimutan mo si Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin mga kapatid, iwasan natin, kunin natin ang mga asbab, ang mga magiging dahilan para maiwasan natin ang ganitong sakit. Samantalang tayo ay nananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala, tayo ay parating nananalangin, humihingi ng tulong kay Allah subhanahu wa ta'ala na kanya tayong proteksyonan sa mga ganitong uri ng sakit. Hanggang sa ating mga pamilya, ating mga mahal sa buhay, ihiling natin sila na sila ay proteksyonan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi kung hindi tayo bibigyan ni Allah ng proteksyon, kahit ilang mask ang suotin mo, hindi sa iyo makakapagbigay ng kabutihang dulot ang mask na ito kung hindi magmumula ang proteksyon mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nawa ay maunawaan natin ito mga kapatid. Alisin natin ang mga maling paniniwala, mga maling pananaw. Siyempre ito ay nagmula sa mga scientists. Pananaw ito na nagmumula sa mga scientist at alam natin mga kapatid, yung mga scientist, karamihan, marami sa kanila na hindi naniniwala sa Diyos. Dahil sa ang kanilang pinaniniwala lang ay kung ano yung nararamdaman nila, kung ano yung nakikita nila, doon lang sila naniniwala. Pero yung mga bagay, mga ano pa man na hindi nila nakikita, hindi nila ito pinaniniwalaan, kaya hindi sila naniniwala kay Allah. Hindi sila naniniwala sa Diyos, hindi sila naniniwala sa paraiso, hindi sila naniniwala sa empero. Bakit? Dahil hindi daw nila nakikita. So ibig sabihin, mayroong mga bagay na pwede nating paniwalaan mula sa mga pananaw ng mga scientist at mayroon din mga bagay na hindi natin pwedeng paniwalaan dahil ang pinaniniwalaan lang natin ay kung ano yung nakatakda sa banal na Quran. So tama yung sinasabi ng mga siyensya. Dapat iwasan natin ang mga ganitong sakit. Magmask tayo. Kung mayroong mga tao dyan na nag-uubo, iwasan mo yan. Kung mayroong mga bagay na pwede magdulot ng sakit, iwasan mo yan. Pero ang iyong pananalig ay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang iyong pananalig ay nasa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kalakip yun ng iyong panalangin kay Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi doon lang sa mask, doon lang sa asbab, mga dahilan mo, ibinabaling ang iyong pananalig, pagtitiwala. Katulad din yan ng pagtitinda. Sinasabi ng mga nagtitinda, pwera na lang, maliban na lamang sa ginabayan ni Allah, kung hindi ka magtitinda, hindi ka mabubuhay. Parang yung paniniwala nila, yung tindahan nila, yung bumubuhay sa kanila. Mali yun mga kapatid. Ang tindahan ay sababun min asbabi rizkillahi subhanahu wa ta'ala. Kabilang lamang yan sa mga dahilan para iparating sa iyo ni Allah ang kanyang biyaya at hindi ang tindahan mismo ang nagbibigay sa iyo ng biyaya. Ganun yan mga kapatid. Kaya't iwasan natin ang mga bagay na ito pwedeng maging dahilan ng sakit. Pwede maging dahilan ng makakasira sa atin, sa abot ng ating makakaya, pero wag nating kakalimutan ang panalangin, pinaka mas mabisa at pinaka-epektibong paraan ng pag-iwas sa lahat ng mga sakuna, yun ay ang pananalig natin sa nag-iisang Diyos na kontrolado ang lahat, hawak niyang lahat na si Allahu subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb
rabbin fastaghfiruh in